Water signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video at sa mga nais naman po mag-avail ang ating private readings ng ating evil eye amulet ng ating tiars bracelet. Ito po yon na ating tiars bracelet. Makikita nyo po yung link sa description box, Taro Intentions by Aliana Reyes. Or, pwede nyo po akong i-email. Nandiyan din po yon. Tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin mayroon tayo ditong prioritize. So, alam nyo ba, water signs, kung ano yung mga bagay na dapat ninyong i-prioritize. Okay. Sabi dito ni Archangel Metatron, Focus on your highest priorities. I will help you get organized and motivated. So, yung iba, madami kayong kailangang gawin, meron kayong mga dapat unahin, pero yung iba, hindi parang alam yung feeling mo, walang progress na nangyayari sa life mo. Kasi po, yes, marami kayong gustong gawin, pero hindi kayo ano, unmotivated yung iba sa inyo. So, ayan, you can ask for help kay Archangel Metatron, pwede nyo siyang isama sa prayers po ninyo. Ayan. So, yun lang. Siguro kulang kayo sa pag-organize sa oras po ninyo diba dapat kasi talaga uh, alam natin kung paano mag-time management para natatapos natin yung mga task natin sa loob ng isang araw. Yung mga dapat lang naman at yung kaya lang din naman talaga'ng tapusin ngayong araw na ito. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa Spirit guide mensahe pa po natin. Mensahe pa po natin Spirit guide for water signs we have a blessing on your wisdom okay so marami na kayong pinagdaanan din pwedeng nakakapag-share na kayo ng mga knowledge ninyo sa ibang tao meron din dito pwedeng nanghihingi na din po ng advice sa inyo mayroon tayo ditong a blessing for peace of mind ayan so tignan natin ano pa we have a blessing on your family Okay, so pwede ng ano dito. Hindi sermon yung nakikita ko dito. Moral advice could be ibibigay ng parents mo or ibibigay po yan ng kapatid mo. Ayan. So, blessing talaga yung family mo pagdating sa'yo. Kasi nandoon yung, kahit yung iba sa inyo may asawa na kayo, nandoon pa rin yung ginaguide pa rin kayo. Pwedeng parents niyo rin yan, or pwedeng kayo to sa mga anak po ninyo. Ayan. Pwede rin kayo to sa mga in-laws ninyo water signs, nandoon yung meron silang peace of mind pagkasama kanila. Basta parang sa family ninyo. Family ninyo is very harmonious. Mm -mm. Kasi alam niyo kung ano yung ipaprioritize po ninyo. ba diba? Alam na ninyo, ba diba? Yung, I mean, yung boundaries. Alam nyo na din yan. Pagdating sa family. Kaya, pwedeng napaka-peace Peaceful po dito yung life po ninyo. Kahit yung iba sa inyo, kahit kasama nyo pa yung mga in-laws ninyo, masasabi mo talaga water signs na uh, you are blessed. Yan, pagdating sa mga in-laws mo, pagdating sa family mo. Tignan po natin kung ano pa yung mensahe para iyo. Pero bago po pala yan, eto yung inyong lucky numbers. We have number 36, 32, and we have number 15. Tingnan po natin kung ano pa yung mensahe. Ano pa ba yung pwedeng mangyari para sa'yo ngayong araw na ito? Ano pa po ang pwedeng mangyari kay Water Sign Spirit Guide? We have nine of wands. Medyo pagod kayo sa trabaho or ano yun? Sabi ko nga dito kanina, ba diba, Kailangan nyo talaga is time management. So, ito naman po talaga yung pinapakita dito sa atin. Marami kayong trabaho ngayong araw na ito. Ayan, so pwedeng may mga pinapatapos ka agad sa inyo, yung urgent na urgent, ganun. So, time management po talaga kailangan nyo. We have 8 of Cups, ayan, baka may nakaligtaan din kayo. So, talagang bago kayo umalis ng bahay, just make sure na wala po kayong nakalimutan. Mm -mm. Pag hindi kayo palagay, mag, medyo magstay mo na kayo. Yung feeling mo talaga may nakalimutan ka, medyo magstay mo na kayo. Isipin niyo kung ano yung nakalimutan niyo kasi meron dito, pwedeng babalik kayo ng bahay or babalik kayo kung saan kasi feeling niyo may nakalimutan po kayo. We have five of cups. Ayan, meron naman pala dito. Hindi ko alam kung may naglasing ba dito. Pwedeng hindi kayo to water signs. Pwedeng, pwedeng may broken dito, yes. Pwedeng may naglasing. Pero yung iba naman sa inyo, pwedeng hindi kayo to. Pwedeng um, kapadid mo, ganyan pwedeng water signs uh, kaibigan mo, yan we have the devil so meron dito na parang kuklitin po kayo ngayong araw may mangungulit sa inyo dito so, <laughs> oo iwas na lang siguro kayo dito sa taong to, kasi hindi kayo titigilan talaga parang kunwari, once na nag message sa'yo yung taong to ng umaga, uh, gabi mo na siya replyan kasi or kinabukasan na. Kasi every time na nagre-reply ka sa taong to, iniisip niya na wala kang ginagawa. Iniisip niya na free lagi yung time mo. So, alam mo yung hindi niya pinapahalagahan yung oras mo. Akala niya ganun-ganun lang, wala ka talagang ginagawa, kaya ka nakakapag-reply. So, tinatake ka for granted. So, wag mo kayaan na itake for granted ka nung taong to. mhm -mm. Kaya huwag ka na lang muna mag-reply sa kanya. Yun yung pinakamaganda mong gagawin ngayon. Water signs. Tignan natin pagdating naman sa pamilya. Sa pamilya, we have nine of coins. Marami po sa inyo dito. Ayan, pwedeng may mapopromote na family members. ba diba? Tapos pwedeng meron dito alam mo yung willing na willing siyang mag-share ng kanyang finances, ng yung mag-contribute ba pagdating sa mga gastusin sa bahay. Meron tayo ditong king of coins pagdating naman sa inyong um, kaibigan, sa mga kaibigan nyo po ito. Ayan. Pwedeng may mga kaibigan ka dito na hindi naman sa nagyayabang, o, oh, eto. Ah, meron ka palang kaibigan dito, water signs, na may yabang siya, pero wala naman palang ibubuga. Alam mo yon hangin lang pala yung yabang niya. Oh, meron talagang ganto Parang ang pinag-uusapan dito is regarding sa pera. Parang nagmamalaki yung kaibigan mo na to. Pagdating sa kaperahan. Ayan, meron ka din naman dito na isang kaibigan na maaasahan mo talaga siya in terms of, ano, financially. Ayan. So, itong kaibigan mo na to, pwedeng mahilig to mag-love-bombed. Oo. Or kayo ba yung nagla-love pam um, sa mga friends po ninyo? Kung mayroong mga get-together, hindi kayo nagpupunta. Pero nagpapadala po kayo ng mga, uh, na mga kung ano-ano. Yan, nagko-contribute kayo. Yung mga ganun. Kasi parang hindi nyo kaya na maging, alam mo yun, maging physically nandoon po kayo. Or yung mag-appear talaga. Kasi sobrang busy po ninyo. Sa love life naman, we have the moon. So, pwedeng meron kayong matuklasan na secret ng person mo. May iba po sa inya. Pwedeng meron dito, ito yung iniisip-isip mo talaga nung nakakaraan pa. So, hindi ka matahimik. Some of you are, you do some you did some investigation, so may nalaman po talaga kayo. Kaya parang heartbroken yung iba sa inyo. Na yung iba naman parang feeling of relief yung naramdaman ninyo kasi napatunayan ninyo na hindi pala kayo nag-overthink. Hindi lang, alam mo yun, hindi lang pala kayo uh, nambibintang dito. Totoo pala yung... Uh Oo, -oh, yung mga hinala po ninyo, which is hindi siya hinala, kundi intuition nyo po talaga yung nagsasabi nun sa inyo. Ayan o oh, meron dito pwedeng uh, some of you papunta na sa break up yung relationship ninyo tapos may natuklasan ka pa sa person mo kaya din ayan sinasabi sa inyo ni universe alamin niyo ano ba yung priority ninyo ano ba yung mga dapat ninyong i-prioritize? Tignan naman natin pagdating naman sa kaperahan. We have three of ones. Okay, meron dito parang gastos kagad yung iniisip ninyo. Alam mo yung parang hindi mo pa nahahawakan yung kinita mo o yung kikitain mo, yung pera mo, pero ubos na siya sa isipan mo. Kasi, oo, dahil nga, ayan no, nakalista na talaga. Yung iba sa inyo, nakalista na talaga yung mga dapat ninyong unahin pag kayo ay nagkapera. So, alam mo yon parang ang nangyayari, some of you, pwedeng na motivate yung iba sa inyo kasi goals niya talaga yon na mabayaran yung ganito, yung ganyan, or makabili ng ganito. Pero yung iba sa inyo, pag nakikita nyo yan, naiisip nyo yan, nako, lalo kayong tinatamad. So, tingnan ninyo ano ba yung pwede ninyong gawin para mas ma-motivate pa kayo. Dapat niyo pa bang ilista yung mga dapat ninyong unahin or kapag nandiyan na lang yung pera. Mm -mm. Yung iba sa inyo parang ano ba, magbubulag-bulagan muna kayo. Magbubulag-bulagan kayo dun sa mga gastusin pero todo hataw naman kayo sa efforts po ninyo. So, tignan nyo kung ano ba yung nagwa-work para sa inyo para ma-motivate kayo. Check natin pagdating naman sa inyong trabaho. We have the hermit. Ayan po, pagdating sa trabaho. So, okay na okay naman ito. Marami sa inyo na talagang focus kayo pag trabaho. Trabaho is trabaho. Hindi nyo yan pinababayaan yung iba sa inyo kahit may problem kayo pagdating sa inyong uh, sa inyong tahanan, sa inyong love life, concentrate, nagko-concentrate kayo sa trabaho. Yung iba kasi sa inyo, pwedeng ito din yung escape po ninyo. We have the Hierophant. Ayan. Pagdating naman ito sa inyong business. So, medyo nangangamba yung iba sa inyo dito pagdating sa inyong negosyo. Tignan mo, we have uh, wisdom here. So, pwedeng meron dito na, alam niyo yon yung parang, mentor po ninyo. So, yun yung pinapakita dito. Some of you, pwedeng may mentor kayo at yung mentor nyo na ito, talagang makakatulong po siya sa inyo. Parang you don't need to worry. Ayan yung sinasabi. Ayan po. So, alisin nyo yung mga worries ninyo. Tapos, umalis din kayo dun sa nakasanayan na. I mean, syempre, wag nyo pa rin sigurong baguhin. Pero, kailangan mag I mean, 'wag kayong umalis doon pero medyo kailangan may i-improve po kayo. So yung iba sa inyo doon kay nagkukulang sa improvement. Okay ba yung sales ninyo ngayong araw na ito? Ayan, okay yung sales ninyo pero hindi kayo masaya, hindi kayo satisfied. 'Yun yung pinapakita dito. So tignan po natin. Okay. We have coffin. Meron tayo dito Healing Heart. So meron dito may nagtapos talaga pwedeng relationship na alam niyo na hindi na talaga nakakabuti sa inyo. Pwedeng toxic relationship. So some of you, ayan, unti-unti uh, nyo nang natatanggap na dapat na talaga kayong mag-move forward. Mhm. -mm. So ganun talaga, may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. May mga tao talaga na Um, lesson lang talaga sila sa life natin. Hindi pala sila meant to be na magtagal. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.